afternoon. So the kids are back from school. Half day lang sila today, Friday. And we are in the floor camping. Not camping, but like picnic style. Nag-order lang ako sa Burger King kasi wala akong na-prepare na snack for them. And we are watching a Christmas movie. Anong title nito, babe? What's the title, babe? Click up. Up? Angel's Chris. Angel's Christmas. Angela. What are you watching? That's my music. Because it's like... Kasi nga akong sakit. Let's eat. Kain tayo. Order ako ng Whopper. Tapos 2 chicken burger. Natulog ko muna yung mga bata. I don't know if baby boy is sleeping or nagpa-pretend lang siya. Pretending yan. Si Janay. I need to buy them a proper, hindi naman proper, pero yung gantong blanket kasi very cozy. Favorite nilang dalawa yan, pero sa cover ng sofa yan dati. Ginagamit nilang kumot. And I needed to buy them, blue and pink siguro. Next time, pag pupunta ako ng car, pupunta tayo ng basura. Maglinis-ligpit ako ng very light kasi, para pagdating ni Habibo, kalat niya ang mga tita. Yan yung delivery ko. The stuff that I got from the Philippines. Actually, Philippine product, pero sa UAE na export. Parang ganun. Sinali pala. It's Bebe Boy's gamot. Yung gamot sa mata niya. In-order ni Habibu. Char. Tumakbo pa naman ako sa loob para kumuha ng pambayad. Tapos hindi pala. Yeah, this one kasi it needs to be refrigerated. Ay, nako. Nag-order kami before mag-New Year, pero hindi nila na-deliver kasi nasa Dubai kami. So, hindi nila pwedeng iwan basta outdoors kasi, yun nga, frozen siya and it needs to be in the fridge. Ganon. So, yeah, inaantay ko na lang yung isang delivery ko. And we're good. Ano pa bang gagawin ko? Magpapak ako ng mga dadalhin for later and mag-order ako ng mga snacks kasi parang wala na akong time pumunta sa grocery. Ang haggard ko noon. And the skewers, baka makalimutan ko. And para sa hotdog kasi yung friend ko yung bumili na ng hotdog at hindi ako makapag-order gawa ng Friday today. Nagre-rest pala din yung mga talabat, yung mga driver. So, yes. Push natin yan. Kailangan ko din para mag-edit na mag-vlog. What time is it? OMG, lagpas na yata tayo sa oras, bish. Ay, hindi. Meron pa akong 1 hour and a half. Okay, I was about to take a bath ka, so dumating yung delivery ko. Kaloka. Wait lang. Haggard agad niyan. Wait. Need to get ready na kasi pupunta tayo sa desierto to meet our friends. And may inaantay lang ako na isa pang delivery. And then nakiusap yung friend ko kung makakadaan ako sa sa bahay niya kasi nakalimutan niya yung milk tea niya. But yeah, I will just try to do that. Pero tatanungin ko din ko si Habibo kung anong plan niya kasi it's kind of gloomy. Uulan kaya? Kasi gagabihin na naman tayo doon. Hindi na naman ako makapag-vlog ng maliwanag pa. Okay, I'm gonna show you what I got. Actually, sabon to that I've been wanting to get kasi kailangan ko. Kapag winter kasi I have skin issues. Parang ang pangit ng skin ko. Sa mukha medyo okay naman. Sorry, may muta pa ako. Naglagay kasi ako ng contacts. But yeah, anyway, okay naman sa mukha. Medyo may mga roughness and pores lang dyan. Pero so far, okay naman. Sensya naman ito. Ayun, nandun yung delivery ko sa labas. Sa grocery naman yun. Ha? Ay, ang cute. Merong pa-freebie na fem wipes. Yung tumatawag na si kuya. From Brilliant Skin. Ayan siya. Hindi ko siya in-order pero it's nice. Pang doon sa down there. Tapos, nag-order ako nito sa Resay White Glow para sa yung makintab or glass skin na feels. Ewan ko lang, nakikita ko lang siya. Nagagandahan ako sa ingredients na ginamit sa kanya.
water-based lang. Basta, maganda naman yata yung mga reviews. Tapos, lagay mo dyan, bebe, salamat. I got 2 Himalayan healing soap. Ito maganda daw to. It's from Bella Amore Skin. Maganda sa mga, sa mga issues sa skin. And it also heals daw yung may mga psoriasis issues, problems. Which parang ko na. Parang may ganun ako. Pero iba naman na kasi ang psoriasis. Iba sa mga patches na na-experience ko. But we'll see. Maybe it might work as well, diba? So, ayun. Try kong reviewin siya kung okay siya. If rashes occurs. Ayun, dalawa na yung binili ko kasi kapag sayang yung shipping. And then lastly, I got something from Rick's Skin. Itong Slay the Day na na perfume. Hindi ko alam. Nabudol ako sa TikTok. Lagi ko nakikita. Sana mabango. Parang naaamoy ko na. Okay. Wait. Okay. I cannot explain the scent. Pero mabango naman siya. Ang bango. Kung pwede ko lang ipaamoy sa inyo. Love it. Okay. Ganyan siya. Ang cute ng lalagyan niya. Slay the Day. Diba? So cute. So nice. By Ricks. Okay, so the kids woke up already. Ito na ako. Nagbabalat nga ako ng mangga kasi naloloka ako yung aking rice is nanogso siya ng berries. Like, nag-focus ako doon sa delivery ko. Inopen me. You want milk? Kuya, can you help me, anak? Amoy mangga naman. Kala ko lumipat yung... can you give milk to your sister, anak, please? You had a good sleep, baby girl? You want to wee-wee? Yeah, no? Okay, I'll update you, babies. Buti na lang hindi pa ako naligo kasi kung hindi talagang as in nangamoy ng bonggang-bonggang nogso yung nagkaroon lang naman siya ng slight na smell na burnt, pero okay lang. Ginugol ko kung paano mawawala yung kasi ayoko na magluto ulit. Tapos balat ng sibuyas, so yun, ilalagay mo lang sa ibabaw. Pakita ko sa inyo, wait lang. So ayan yung ginawa ko. Ayan mag-absorb daw ng amoy, so we'll see. Hindi ko naman na naaamoy, ang galing. Wow, ang galing! Wala na amoy sunog. Okay, we're leaving the house. Hindi na talaga namin napihilit si Habibu kasi may gagawin daw talaga siyang importante. So, kami na lang talaga. 5:30 na, my goodness. Dapat pala kanina pa umalis na kami nung dumating yung delivery ko. Anyway, as a sign of respect, siya pa rin mag-decide kasi kung papayagan niya kami or hindi. Papayag naman siya, kaya lang syempre. Again, syempre gusto ko pa din magpaalam na nandito siya. Hindi yung puro cellphone lang. Ay, nako. So, dadaan ko sa bahay ng friend ko just to get some stuff. So, okay, I came to get a pot. Tapos, tong dalawang milk tea and eto. And piatos and Cheetos. And kumuha na rin ako ng Panadol just in case. Char. Yan, let's go. Okay, we are done at my friend's house. Nakuha ko na yung mga kailangan kong kunin. Now, we're heading to the desert already. Ayun. Nabutan na naman tayo ng dilim talaga. And it's weekend, so definitely ang daming taong papunta doon sa Dubai ngayon. So yung Dubai road will be a little bit like kind of busy siguro. Yeah, hopefully we arrive there. And makabalik din kami before 9 kasi Bebe Boy has a triathlon training tomorrow. So we need to prepare and all that. So, yep, push. Okay, we are almost there. Grabe, pagka ganito talaga yung high beam ko. Nagagamit ko siya. Oh no. What's your sister sauce one do? What's your sister's sauce? I have it here. Wow. That is so long. Yes, There's a challenge that you will not cut it. You swallow it whole. We have split. See? South African? Yeah? Filipino. Yeah. Wow, that's cool. Ang galing mo naman, sis. Nagbahan ka talaga ng marinade. Basting. Basting? Okay na yan. Tusok-tusokin mo na lang para manuot. Sis,
is tusok kain lang ang Sandhill has this like 835. Show no difference than what they did to the Japanese and shit during the war. Let's take a picture. Wait. Okay. Only go where my Okay. You can, Geneva? Okay, 1, 2, 3. Look here. Smile. Smile. The kids are so cute. They are running like fireflies. They have their own light. Careful. we can make a mouse. Geneva, no. Be careful. Wyatt's eyes. We can use Fishy. looking at you. Uh-oh. It's looking at you. Paano? No, the other guy doing like this from this. And then for me, I doing like this. That's the proper bite. Oh, tama mo. And then, Do it while you're wearing a thong. right? You'll get a... After we just Yes. listen to it. Corn is popping. Oh, got it on the back. Sand gives a little texture. What is that? Meatballs. Oh, Oh, so you it's got balls complete. now. You're so sick. Okay, we are done here. They will stay first. Kami lang muna yung uuwi. Come on, sakay na anak. Let's go. Thanks for watching.